inyo mga kanser, ako nga pala si Paulul at magiging espesyal ang mga ang video natin ngayon kasi dadaanan natin ang PP Pampamilyang Paulul. Titingnan natin ang mga memes sa channel, diba? Tingnan natin kung gaano kagaling na kayo. Simula nung iniwan ko tong subreddit na to. Please make me proud mga kanser para kawan nyo na. Simulan na natin unang-una kay Schizophrenic. PewDiePie submission. Ang importante doon, nakakatulong tayo sa meme economics ng Pilipinas. Aasa na lang ba tayo kay PewDiePie sa mga memes na pang-international? Nasa naman yung sa Pilipinas? Napaka-creative, napakagagaling, napakatalentadong, tarantadong lahat dito sa Pilipinas. Tapos hindi natin sila bibigyan ng outlet, hindi natin titignan ng mga memes. So, tatawanan lang natin, ha? Tapos, scroll, wala na. Dito at least na-feature sila, nalalaman ng kanilang pagiging creative sa pagiging cancer, di ba? Win-win sa lahat. Pero maraming salamat, Schizophrenic. Shit ka, hayop ka. Shit memes. Totoo, kung mas mainis ako kung low quality, pero ang dating sa akin ito ay low budget, pero nandun pa rin yung kalidad, di ba? Kasi kung hindi maganda yung kalidad dito, ang ilalagay niya ay low quality memes. From iDoves. Ayan, may karapatan ka rin magyabang iDoves. At sinabi naman niya na including me. Ayan, tama naman. Kaya ako nga ito ginawa para mabigyan at maibalik ko sa aking mga cancer sa komunidad ko ang ating channel. Kasi syempre, di ba, kung wala kayo, wala tong channel to. Ulit-ulit ka lang, Paul, para ka nanay namin. Sunod! From Dolphin Scream. Nice. Yes! Oh! Ball! Yes! Maraming salamat, Dolphin Scream. Napakaganda nun. Bakit sa lahat ng photo ko yung pa inapili mo, no? Galit ka ba sa akin? Ang dami-dami ko daw mas 1080p na resolution. Bakit yun pa? Is it weird that I understand those weird Japanese subtitles? Dick, hotdog, cheese, sex is good. What the fuck? Akala ko pa naman. Bakit ganyan, Dolphin mo ko pinaas? Akala ko naman totoong kissable lips. Totoong cute ang aking nose at deceiving ang aking mata. Para din sa mga lagi sasabi dyan na pula aking lips, hindi ko kasalanan nyo ng camera. So maraming salamat, Dolphin, kahit puro kabastusan yung nakalagay sa Japanese subtitles natin. YouTube personnel, please, mahalin nyo kami dito. Wala na naman tayong pera, Dolphin! Sunod, Phileus22. Who would win? Meron ako mas maganda ahigaw na photo dyan, pero hanapin natin. Alam ko nandito lang yun. Meme correction, Phileus. Ito dapat ang nilagay mo. Yan ang tunay na ahigaw at mata ko yan. Yes. Deceiving eyes nga, di ba? Kala mo. Alam mo di ako nasasarapan, pero nasasarapan talaga. Sunod! From Potato Lemon Juice. Yung nakita mo may subreddit si Paolo lang nasasarapan sa community. Ang maganda doon, wala nag-reply. Nasaan yung community mo dyan? May 7 ka naman. So, upvote natin yan. Maraming salamat. From Ed Kalua. Yes, nako, sabi ko sa iyo, ang nag-iisa legit fake news site ng Pilipinas. Balitang ina! Sa inyo mga kansel, ako nga pa si Mocha Frappuccino. Nandito tayo ngayon para sabihin isang importanteng balita. Lumabas na po ang ating Lul merch Pampamilya #1, di ba? Oh my God, baliktad. Ayun, ang ganda, grabe. Ayon sa ating mga siyentipiko dito, nakakalapit sa inyo ng chicks at kung hindi ka pa pinapansin ng crush nyo, papansinin daw kayo pag suot-suot nyo daw to. Ito ay 100% legit fake news. Hindi ako nagbibiro, seryoso to. Ito ay pinag-aralan, ito ay pinagsaliksikan ng aming team. Di umano'y ito ay totoo. Dapat maniwala kayo sa kahit anong sinasabi ng isang tao na nasa internet. Dahil ang internet ay kahit kailan hindi nanloko ng tao. So ayun mga kasi, lumabas na po ating Lul merch sa description na nasa Shopee. $3.99 lang, di ba? Ako gumawa niyan. Hindi ba halata? Di ba? Nararamdaman nyo ba nagawa ko to? Para may pagpatuloy kong ginagawa natin katarantaduhan para makatulong tayo sa channel dahil lagi ako nade-demonetize. Para hindi magsisi mga ninong at ninang nyo na binigay sa inyo, dito na lang gastusin $3.99 lang. Tapos na ba? Pwede na ba ako umuwi, ha? Wala, hindi dito kasama sa bayad ko. Wala yung mga multi-million dollar na news site sa balitang ina. Walang lalaban dyan. Meron akong 5 intern na di ko binabayaran at ayaw nila. Kayang-kaya nila yung isang mga 3 korporasyon na yan. Kayang-kaya nila. Nasagot kayo? Ano? Sasagot ka? Mag-type ka dyan ang susunod kong video.
wala na tayong content. Nauubos na, nauubos. Hindi ko pwede ipakita yung mga sinesend nila sa akin kasi puro bastos. Ha? Tapos ka na ba maglabas sa baba? Ikaw, tawa ka ng tawa dyan. Maghanap ka pa ng scandal, dali. Kailangan natin ng clickbait. Dahil mo sinasabi dyan. Hindi kita inampon na pamangkin para laswain, ha? Kahit nakikita ko sa mata mo. Magaling kang Kung magtrabaho ka, hindi kita binabayaran. Kung merong set, ako yung nasa set. Ako yung na-demoniset. Boom! Bucha! Pwede na ako sa flip top. Kita mo yun? Demonetize. Kaya hindi ko kayo mabayaran. Kaya ayusin mo yung paghanap ng skandal. Marami yan. Maraming marupok dito sa Pilipinas na mga bata eh. Ha? Hindi ka mawawalan. From aiming to the top. How to watch Paulul's vids. Yep. Tama! Yes! Ba't hindi tama yung aspect ratio mo? Pero okay lang. Importante na ikita mo ako in high res, di ba? High res na cancer ang kailangan natin. Maraming salamat. From Joshua Senpai. Kay Paulul. Uy, si ano? Si Kuya Jericho. Para siya sa PewDiePie, tol. Okay lang naman. Wannabe! Tuloy lang, Sabihin nyo tol. nga po, no, subscribe to Paulul. Subscribe. Ano mo ba siya, kapatid? Hindi. Okay naman, tol. Tuloy-tuloy lang tayo, tol. At maging inspirasyon tayo sa kabataan, tol. You know what I'm saying? Fiona! Nayo! Nay, pagsabihan mo nga ito anak mo, pinagmumuri anak mo, sinusumbong kita ngayon sa nanay mo, lagot ka. Yeah, I know what I'm saying, Kuya Jericho. Tito Jericho, yes, lahat kayo mga tito. Andun na yung sasabihin na ni Tito Jericho eh. Sasabihin na niya yung subscribe to Paulul eh. Subscribe. Ano mo ba siya? Bakit ba kasi, baka kamukha kita, kaya kala niya kapatid kita, Joshua. Pero wala akong kapatid. Only child lang ako, kaya ako ganito eh. Kaya kung sino-sino kinakausap ko dito, malapit na ako ma-ed kaluwag, kausap na rin ako ng multo dito para lang magkaroon ako ng kaibigan. Sadly, wala akong magagawa sa kabataan ngayon. Hindi ko kaya maging modelo sa kanila. Pwede ikita ko yung ginagawa ng mga kabataan ngayon. Nasa sa kanila yan kung gusto nilang maghanap ng mas magandang source ng kaalaman or ng manners or whatever. I don't care. Alam mo yun? Kung meron man ako natutunan sa mundong to, pag gugustuhin mo, gagawin mo. Kung ayaw mo, Ayaw mo. ganun lang yan eh. Pero either way, maraming salamat, diba? At least sasabi tayo ni Tito Jericho ng subscribe. Ako na magsasabi ng to Paulol, diba? Edit mo na lang, Paulo! Subscribe. Paulol. Maraming salamat. Sunod, from DG Blitz 3-1. Ed Colo, basahin tubig. Paulo, mainit ang apoy. Sinabi ko ba talaga yan? What? Imposible. Sinabi ko yan. Crispy lechon. Ako pisungay? Ay, puki. Mainit ang apoy. NANI?! Relax lang. Stress lang kasi ako dyan. Dito kasi naiintindihan ng stress, okay? From Maruru. What the fuck? Ano to? Anong abominasyon to? Hindi ako makakatulog mamaya nito. What the fuck, Maruru? Sunugin yung apoy yan. Dapat yung mga nasusunog sa apoy. What the fuck? Ano nangyari sa akin? Nakakatakot. Okay, malayo pa ang undas, ha? Tama na. Hindi ako nandito para makipagtalik. Sunod, from Kate. Nakakatawa. No. Sunod, from Goemel. Tignan mo, pang pamilya channel yan. Tama. Kaya kung may mga kaibigan kayo, sabihin nyo. Kasi ano pang silbi nila. At kung hindi pa kayo sinasabihan ng mga kaibigan nyo na matagal silang nanonood, hindi sila tunay na kaibigan, maghanap ka ng kaibigan na nanonood na ito. Diba? Peer pressure lang, parang high school lang ulit. Sunod, from Inro Alavil. Alam ng OG Cats ang perfecto outro. Yes. Alam ko pinalitan ko to nung mga 10K. Around 10K. Yes, sige, pakinggan nga natin ulit. Ang tunog na to, na-miss ko rin to eh. Yes, good times. Pero, di ba, like most things in life, kailangan nating mag-evolve at kailangan nating bigyan ng panahon ng ibang bagay. Kailangan natin bigyan ng tsansa ang lahat, 'di ba? Karon na si Willie ng oras niya at eto oras na ngayon ng sineskwela. Nostalgia. Nostalgia's too strong, man. Saan mo to nakuha? Anong problema ko dito? Nasobra na ata ako sa inom kasi Pasko ata to last year. Yep. Sabi sa'yo, pag lasing ka na, magiging kamukha mo na ako. Okay? Kung ikaw si James Reid, mas kagwapo ka pa, magiging kamukha kita. Diba? Sunod, from John Mark About. Diba? Buti na bilektad ba yung ngiti na yan, ha? Alam ko yung original niya, nakasimangot yan. Tama, subscribe kay Paulo at subscribe. Paulol. Tama pa yung spelling mo.
Putyang gala. Alam mo yung kahit 70,000 plus na tayo dito, ang dami pa rin tangang hindi marunong mag-spelling ng pangalan natin. A sa U, O sa U. Kita mo na bobobo na. Nagkakahawa-hawahan na tayo dito. Hindi ko alam kung sinasadya nyo. Feeling ko talaga sinasadya nyo lang kasi mga cancer kayo. Sunod, from Jose Rodrigo. What? Rodrigo pangalan mo? Wag mong subscribe. Ayos! Hindi ko natatanungin kung ano pinag-uusapan nyo sa GC na yan. Sunod, from Joshua Toralba. Subscribe to Pao. Ba't kaya ganyan? Kakasabi ko lang eh. Tama na yung letrang U. Pati kahit yung mga interns ko alam ang O sa U. Ano ba? Sunod. Yeah, fuck. Kala ko babawi ka eh. Hayop ka, Rona. Hindi na. Ba't kayo ganyan sa akin? Ba't kayo galit? Lagi ko naman kayo minamahal. Ginaganyan nyo ako. Halika rito, Apo. Saglit lang to. Subscribe. Oh, papabecha ay sunod. From Luisito Mago. At kayo ganyan. Sige lang, saktan nyo lang. Sanay na akong masaktan. Ay, mga cancer nga kayo talaga. Hindi na magbabago ang tawag ko sa iyo. Sabi ko nga sa'yo, di ba, love wins. Kahit ducks ka, kailangan mo dito hacks. Heart hacks. Heart attacks, di ba? Yun ang kailangan mo dito. Kailangan mapagmahal ka. Tulad ko sa inyo, di ba? Kahit sinasaktan nyo ako palagi. Hindi ako. Kaya kayo magmahal. At ganito rin ako magmahal, mga hayop kayong lahat. Pag hindi ko kayo inasal isang araw, i-dislike nyo yung video, ha? Hindi ako yon. Isang impostor yan from Mark Joshua. Pero bibigyan mo na kita space. Ayoko nasasakta, okay? Yup, ganyan. Kaya kung ayaw nyo na yung heart attacks, ganito na kayo may pag-break sa mga jowa nyo. Ayaw nyo ng ducks, di ba? Sunod, from Rafael Lanz. Ba't ka ganyan? Ikaw ba talaga to? Pero yeah, happy new year pa rin kahit late na, di ba? Kasi ko lang ito nabasa. Ang dami nyo ng mga sined sa ating subreddit. Yup, kailangan natin takpan yan. Ha? Mga interns ko? Yes, ha? Matatapos ang contractualization nyo, okay magalala? Wag mong Hop, total, di ba? Isa na tayong probinsya ng China. Ayan, simulan na natin at lagyan nyo ako ng tig-500 dyan at please like yung video para magkapera ako. Huwag nyo i-skip yung ads. Yung whitelist nyo kung sa mga ad block nyo. Mga hayop kayo. Kung mahal nyo ako, sige na, i-whitelist nyo lang ako. Mayroong setting to na pwede nyo ako ilabas sa whitelist nyo. Kailangan ko na mga pera. Putang ina. Maraming salamat mga ninong at ninang ko dyan. Mamano ako sa inyo at luluhod ako at sisip-sip. Oh, papamilya! From Rafael Meneses. Can see, can speak. Yep. Diba nga sabi ko nga dati, it's the kantot that counts. Now you know. From Really Corpus, when you realize 50 franc rate at you chat. Yes. Mali yung tense na ginamit for create. Pero okay lang, di ba? Rest in peace, Papa Franco. Di kita makakalimutan. O ano, di ko alam. Pareho pala kami naglahas sa ginamit. Joji. From Rexmar, Joel. Urban Shape House. Spreading atrocity over YouTube. At attacking 7 to 10-year-olds with his pedophilic disorder. Seriously. Fuck Paulul! And his subscriber count. Nandito pa ba to? As in, searchable pa ba to? Wala na. Sayang. No, ba't yung tinanggal? Gusto ko nga makita eh. Masaya nga ako na at least kahit yung mga kaaway ko ginagawa ako ng website. Nasa na yung Wikipedia site ko, mga kanso. Nasa na. Sabi niyo gagawan niyo ako. Screenshotan niyo naman ako. Ilagay sa subreddit natin. Gusto ko makita sa wiki. Tapos gusto ko makitang babuin niyo yung mga nakalagay. Ang pinaka gusto ko dito, so sa sobrang pagmamahal na nagsulat ito sa akin, ginawa niya tayo ng saglit na Urban Dictionary at gusto niya tayo makantot lahat. Diba? Yan ang tunay na nagmamahal. Gusto niya tayo makareceive ng pleasure. Yan ang tunay na cancer. Maraming salamat sa'yo, Rexmar, at sa gumawa nito. From Shania Berto. Tuesday, January. Subscribe to Paolo. Yep. The best way to start the year, sinasabi ko sa inyo. From galing ulit sa kanya. Yep. Yan ang Hindi ko na kasalanan pag na-spam ka dyan at hindi ka na nila balikan. Pasensya na. Pero maraming salamat at nakakatulong ka sa ating channel. Mahiya kayong lahat. Buti pa siya. Kaya ako nagiging white knight para sa mga babaeng tulad mo. Maraming salamat. From team. Anong kalandian to? Kaya tumataas sa scandal natin eh. At number 1 tayo sa Pornhub number 1. Ano mo ba siya, kapatid? Yes, natapos na yun. So, sunod tatapos sa ating mga Paolo memes ngayon linggo. Maraming salamat sa mga gumagawa ng memes ng channel. Sabi ko kasi, priority natin ang mga gumagawa ng mga memes na connected sa channel. Yun ang una natin i-feature. Sumunod doon yung mga original na memes. Kung mo tayo like, share sa mga cancer nyong friends na mahal ko kasi wala kang silbing kaibigan kung hindi mo tayo share. Check, kalimutan ba subscribe? Paolo.
Maluwag ang isipan. Sasalan o agham. Tayo na. It is well